Hi day, magluto ako man. Naku nilapuahan na pork ribs. Sana natay gulay para ini sa tinula. Tapos naghiwara kang danak ng mga jaman. Sana bombay. Magpainit ko ng pan. And then, ko dire pinasubuhan na jaman. Sana tabutang ko kang sa gaso na tayo. Coconut oil. Tagutan ko ng garlic, onion, pinagsubo na dari.